Kuya Bay ah. Yan, tatutok kan, di ba? Malayo ka. Oo. Di na. Mag-vlog ka. Pili kayo ng isang model ninyo. Okay, nakapili na kayo ng model ninyo. Punta sa harapan yung model. Sa harapan ng inyo. So, meron tayong tissue paper. Okay. So, ngayon, ang kailangan nyo gawin ay imamamified nyo yung model number. Babalutin nyo. Buksan na ba? Pwede na po buksan? Lugi, maliit no. Pagkaka-mamified ang tawag na. Mamified yung, alam nyo naman yung sa mami, diba? So, ayun na, alam nyo na yung rules. Dapat yung pinakamagandang pagkakapaikot ng tissue. At yung talagang walang halos makita. Kung nabitin yung tissue, o, di yun na yun. Paano mo na po ito? Bahala kami Bahala na po sila, Pat. Bahala kami kung saan gusto mo. Oo, bahala kayo kung saan nyo gusto mauna. Discarte nyo. Okay? Dapat ba nakapera pa lahat? Okay, so, okay, so gandahan na. Okay, sige, pag natapos na kayo, timer, start, now! Good! Careful kayo sa tissue nyo kasi medyo ano yan. Parang ano yan po. Iyan sa tawa. Inunan yung ulo. Balak na yung ilong! Sakto mami na agad ko. Huwag yung... Ay, pinig ko tumagay. Darna. Kakain na lang na po. Darna kasi lumilipad kasi si Darna eh. Wala. Pag dinugtong niya, hindi yan. Nakakahinga ka pa, Mami? Hindi na gumagano rin. Ulo lang itong teaching. Kawawa naman ito. Isang para gano'n. Orthopedic. Iba ba? Uy, baka ba sila sa bibig? Grabe. Magkulat tayo, marami ba? Huwag nyo hilahin masyado. Bay masya. Bagay ng virus, walang talent yan. Pero sinusunod ko eh. Okay, po, ito ang panalo sa team sa ating bahay. Okay, sabi niyo, gagamitin pa natin yan. Ngayon, lahat ng color na yan ay may kaukulang prices at yung isa naman ay kaukulang deduction. Okay, kung kunyari, ang price ng green, kunyari lang ha, ang price ng green ay 1,000, ang price ng yellow ay 500, ang price ng red ay 100, tapos ang price ng blue ay less 1,000. Parang gano'n. Di ba apat? Apat na color. Bali yung tatlo. May price. May price. Yung isa may deduction siya.
So kunwari marami kayong nakuha na yung color na yon. Tapos yung nakuha nyo lang ay 10 piso. Magbabayad kayo ngayon. May maminus eh. May maminus eh. Pero kung wala naman, wala kayong maminus. Kasi nyo kung paano kayong gagawa ng signal sa inyong dun sa bukuhan ng mga eggs. Kung paano i-direct ng inyong mga leaders yung mga mata ninyo sa likod at kung paano kakapa yung mga kamay ninyo para makuha yung mga eggs. At kung paano rin gumala yung mga members ninyo na nasa gitna, kung paano nila ma-deliver yung message from the leader hanggang doon sa pinakaunahan. Sabay ba? Sabay kayong tatlo. Dapat ano yan? Start! Now! Pumasok ka sa simbahan, nandun sa may altar. Sa may Mary. Ayan, nakakuha! Hindi ka po. Si Bombay lang po. Yan! Ninyo ko! Ninyo! Ganun mo siya ko! Clea! Hindi ka pwede kumuha. Sinasapan lang. Maduga ka wala. Wala, sinulak. Ibigay mo yung... Sino naman ang tulak-tulak na ito? Ano ba yan? Ayun! Ayun! Ano yun eh? Wala silang magkapa. Grabe naman, pati pa ako. Eh! Ayun! Natanggal yung steering. Hindi lang ba? Masahor na lola! Hanapin mo. Baka may tayo dyan. Hoy, bumulong kayo. Sige, unahan ka dyan. Sinura-una ka pa. Dalawa na lang. Tama. Boy, tapos na sa boy. Ang napaiwan sa inyo? 230. Ano sa inyo? Ano sila dito? Juba! Marami kasi nakuha nila eh. Mag-practice na kayo. Tandaan ka. Ayaw nga yung pangit ang teknik eh. Ang magandang teknik ay yung kila ito. Ang buwan. Malayo yan. Video po yan, video. Ayan, so welcome po. Ganito ang mag-vlog video turuan kita. Ayan, magandang hapon po. Welcome po ngayon sa mayroon po nagaganap na Youth Fellowship ng Youth of Iglesia Pilipina Independiente dito po sa parokya ng San Juan Evangelista. Cameraman mo nagsasalita din. Tondo, Anta, Pangasinan. Kasalukuyan po ang mga kabataan ng Youth of Iglesia Pilipina Independiente ng parokya ng Tondol. Parokya ng San Juan Evangelista dito sa Tondol ay nagkakaroon po ng isang Youth Fellowship and Gathering dito po sa R&M
Beach Resort. So maraming salamat po sa pag-sponsor po ng aming event place. So ayan, shout out po sa may-ari po ng R&M Beach Resort. Maraming salamat po. Si Miss Caras po, ang may-ari po ng R&M Beach Resort. Maraming salamat po. At yun din po sa mga nag-sponsor ng ating mga food na sina ating Nicole Padilla, na ating dating isang napaka-active na youth member natin. Ayan, palakpakan po natin si Ate Nicole. Ayan. At ang ating isang kasama po sa kabataan, si Ate Alaysa Raquinho. Ayan po, palakpakan po natin si Ate Alaysa. Ayan. At ganoon din po pasasalamat natin kay Rev, prepare po ng food at sa walang sawang pagsuporta po sa kabataan. At yun din po sa ating Kura Paroko na si Father Ben Chuchual. Ayan po. Balik ka dito, balik. Ganun din po sa ating overseas Yifi na si Sir Marvin Raquinho. Palakpakan po natin si Marvin. Siya po, Marvin Cubos. Siya po ay kasalukuyan nasa Thailand ngayon. So pasalamatan po natin si Sir Marvin. And hoping Sir Marvin that we will see each other soon, very much soon. We will miss you. We miss you. Sir Marvin, we miss you so much. Ayan, so sa ano ba yung may greeting sa Thailand? Sawadee ka, Sir Marvin. Ayan. Sawa ka na dito. Sawa ka na sa amin, Sir Marvin. Huwag ka sana magsawang sumuporta sa amin, Sir Marvin. Ayan. So, ito ang mga next generation of youth leaders natin, Sir Marvin. Ayan. So, yun po. Maraming salamat din po sa ating mga walang sawang pag-support. Ito po, mga kabataan po na nandito. Ayan. Pakita po natin yung mga kabataan natin. Ayan po. Ayan. Walang sawang pag-suporta po sa mga gawain na programa ng ating simbahan. So, muli po, kita-kits po ulit tayo sa mga next programs natin sa Yipi. Ayan, maraming salamat po.